Kaya subhanallah, ito ang panghuli. Isang dakilang eskola, sabi niya, baunin niyo ito. Pagmuni-munihan po natin ito. Sabi ng isang eskola, dalawang kalagayan ang higit na nakakalungkot at tunay na kapighatian. Dalawang kalagayan ang higit na nakakalungkot na kalagayan. Una, lalaki, nasalahan lamang siya o di kaya naipasok lang siya sa masjid o nakapasok lang siya sa masjid noong salahan siya ng salatul janaza at hindi alam ng imam na siya ay nagpapabaya sa salah. Nakakalungkot, sabi niya, na isang tao, lalaki, nakapasok lang sa masjid sa tanang buhay niya noong oras na ipasok sa masjid at salahan ng salatul janaza dahil maaring ang imam ay hindi niya alam ang tunay na kalagayan ng tao na ito. Pangalawang nakakalungkot na kalagayan, sabi niya, babae. Babae na nabalutan ng ganap na pagtakip sa kanyang aura noong lamang pumanaw bawian ng buhay at takpan ng puting tela. Kapan? Doon lang natakpan ng ganap ang kanyang buong katawan. Iyadam billah. Mayroon ito. Tao na subhanallah maaring tanang buhay niya hindi nagsasala o di kay Jum'a lamang o di kay Ramadan. Pangalawa, maraming mga kababayan, sisters natin, patawarin, gabayan nawa sila ni Allah na nabalutan lamang ng ganap, kumpletong pagtakip sa kanyang katawan noong siya ay balutan ng puting tela at ililibing, subhanallah. Ito daw yung higit na nakakalungkot at higit na kapighatian na matatamo ng isang alipin, subhanallah. Naway mga kaibigan, mga kapatid, nakapagbigay sa atin itong paksang ito, no? Ng paalaala na unawaan natin ang kahalagahan ng pagsasala, kung gaano ito kaobliga na dapat natin pangalagaan at kung gaano kapanganib ang pag-iwan nito. Panghuli, naway ang dua natin kay Allah subhanahu wa ta'ala, ipagdua natin kay Allah subhanahu wa ta'ala na naway patatagin pa tayo sa relihiyong Islam. Naway patatagin tayo sa relihiyong Islam. Ipagdua natin, lagi natin pinagdudua, Allahumma thabbit qulubana ala dinik. Ya Allah, patatagin mo po kami sa iyong relihiyon. Gawin mong kanais-nais sa aming mga sarili, mga puso, ang pagsasala at iba pang mga gawain, mabubuting gawa.